Welcome back to our channel. So, for today's video guys is mag-a-unbox tayo nitong budol ko from Lazada last 5/5. So, dumating to guys nung Mother's Day. Pero ngayon ko lang siya na ma-open kasi naghahanap ako ng perfect time sana para ma-open to and ma-film. Pero wala talaga best. Hindi ko talaga siya maisingit. So, I think ngayon na yung perfect time kahit ganito ako. Sobrang haggard kasi katatapos lang namin mag-module ni Kuya. So, nag-ayos din ako konti dito sa amin. And yeah, so kaya pagpasensyahan nyo na kung haggard ako. Gusto ko na lang din talagang i-open ito kasi sobrang tagal na niya guys nung dumating siya. So, ayun siya. So guys, this is vacuum. Ayan. So, handheld vacuum siya. And wala akong scissor, pero madali naman siyang punitin. So, punitin na lang natin. So, guys, gusto ko lang ipakita sa inyo, guys, kasi kung maganda to, I think, ano siya, steel. Kasi, ang bili ko dito, naka-sale kasi siya from 2,000 something, parang 1,600 lang yung binayaran ko kasi may mga points akong ginamit sa Lazada. So, ayan. No! Hindi pala siya Lazada. Sorry. Shopee. Tama ba? Ayan, oo. Shopee ko siya nakuha, guys. Sorry. So, sa Shopee, hindi siya sa Lazada, ha? Ayan. So, gusto kong ipakita sa inyo. Ganito yung kanyang box nung dumating. Ayan. And, open na. So, hindi ko sisirain yung box para may magamit pa ako. Babalik ko siya. So, andito si Sofia. Hi! So, ganito yung itsura niya. Pag in-open wow! May mo yan? Yay! Here! Let's open it here. Stay here. Come on. Sorry ha, hindi pa nakaligo tong si Sofia So, ganito, meron siyang, ano ba to, mga accessories na kasama. Okay, so, hindi ko muna siya i-open. Yung machine mismo yung aking i-open. So, meron siyang mga inserts para hindi gumalaw. And ito yung kanyang instructions na I think hindi naman natin magagamit kasi Chinese. Wow! So, this is DEERMA vacuum cleaner. Yung kanyang model is DX700s. Wow! So, meron siyang ganito. Wait lang guys ha, i-set up ko na lang kaya. Bago ko ipakita sa inyo kasi, ayan. Hindi ko din naman alam kung paano talaga to. So, ayun. Pretty much, ito lang yung laman ng kanyang box. Ayan, meron siyang ito. Ito guys. And ito yung mismo, o yung pinaka-machine niya. Ayan. So, yung plastic niya, considering the price guys, na 1,600 lang yung binayaran ko. Pero yung 1,600 na yun kasi, may mga points pa ako na ginamit dun sa Shopee. Sorry, makulit. So, may points pa akong ginamit sa Shopee. So, considering the price, maganda guys yung kanyang plastic. Hindi siya mukhang madaling masira. Ayan. So, yun lang. Yung laman ng box niya. Wala na yung laman. So, set up ko lang. Wait lang.
siya, di ba? Nakita nyo naman. So, ang masasabi ko lang guys is totoo nga na malakas yung kanyang suction. And, tingnan nyo, ito yung nakuha. Kita ba? Ayan o. Mami, takot. Ang natakot si Sophia kasi ang downside niya is medyo maingay siya. Pero, maliit lang na section yung vacuum ko and so far, ayan. So, may mga nakuha naman siya. So, ibig sabihin, effective yung kanyang suction. So, ayan guys. So, maglilinis lang ako sa kwarto namin and itatry ko lang to bagong vacuum na na-steal natin sa 5.5 ng Shopee. So, see you again on our next one. Kung gusto nyo pala itong vacuum na to guys, ililive ko na lang yung link sa description box. So, thank you so much for watching. See you again on our next one. Bye!